Sabi ko kung importante sa iyo ang isang tao o bagay, bantayan mo at pangalagaan
patawarin ang taong iyon o magtatanim siya ng sama ng loob hanggang umabot siya sa kanyang huling paghinga. Ikaw ba puso kapag inagawang ka ba? Kaya mo bang magpatawad at kalimutan na lang ang lahat? Alamin natin kung sino si Ray dito lamang sa kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudu, ako nga pala si Ray, 25 years old. Gusto kong sabihin sa inyo na ang kwentong mapapakinggan ninyo ay walang happy ending. Inunahan ko na kayo dahil yun naman ang katotohanan. Sanay naman ako na hindi ako naging masaya. Alam ko naman kahit sa dulo ng buhay ko ay hindi rin ako magiging masaya. Gusto kong simulan ang aking kwento nang minsan inakala kong totoo na pwede pa ako maging masaya. Nakilala ko noon si Claire, 20 years old. Sales lady ito ng perfume section sa isang mall. Siguro ay nag-aalala na makilala ko siya dahil noong mga oras na yun ay nakakailangan ako ng pabango para iregalo sa aking kaibigang ikakasal. Nagkataon na nandun si Claire at una pa lang na lumapan ang mga mata ko sa kanya papatuto. Gusto ko nang maniwala sa love at first sight. Hindi sobrang ganda si Claire pero kapag tumatagal ang pakikipag-usap mo sa kanya ay mabibighani ka sa kanyang maliit na mga labi at mapuputing ngipin. Sinitar nito at mataba ang mga pisngi kahit sabihin pang balingkinita ng kanyang katawan. Mas lalo akong nagkaroon ng interes sa kanya tuwing narinig ko ang malamyos niyang tinig na para bang hinihilikan. Kaya nga napabili tuloy ako ng pabango sa kanya kahit na hindi ko naman sigurado kung magugustuhan yun ng kaibigan ko. At kahit alam kong merong pang mas okay na pabango kesa doon sa sinabi ni Claire na bilhin ko. Makalipas ang 3 araw ay bumalik akong muli para makita si Claire. Pinaghandaan ko na yun, Papa. Dahil noong una ay mukha akong kuskusing teenager noong makaharap ko siya. At alam kong hindi siya nagkaroon ng interes sa akin noon. Marahil dahil sa aking itsura. Kaya naman sa pangalawang pagkikita namin ay sinigurado kong suot na ang polong na nagpapagwarpo sa akin at maong na nagpapakita ng magandang bubog ng aking mga hita at likurang bahagi. Nang makita ko nito ay natuwa akong naalala ko niya. Ibig sabihin lang noon ay nagkaroon din ito ng interes sa akin. 1 point na yun para sa akin. Pinaghandaan ko na rin ang pera ko noon dahil alam kong kailangan kong bumili ulit ng pabango kung gusto kong makilala siya. Sinigurado kong mapapayag ko siya sa isang date after kong bumili ng pabango sa kanya at nangyari nga. Pumayag siya. Sobrang tuwa ako noon, papadudot nung binigay niya ang kanyang number at sinabing day off niya tuwing Sabado. May basketball ako noon pero mas pinili kong i-cancel para lamang makadate si Claire. Iba talaga ang naging tama ko sa kanya. Kaya naman yung next kong plano ay papasagot siya at papadudot. After ilang dates ay naging karelasyon ko na nga si Claire. Dahil sino siguro lalaki mapupul kay Claire. Sa paningin ko, lagi siyang gumaganda. Hindi nakakasawa ang kanyang mukha, lalo na ang kanyang tawa. Yung tawa niya ay para sa akin ang pinakagusto kong tunog sa mundong ito. Sobrang nagiging corny na ako. Alam ko, pero hindi ko mapigilan ang sarili ko. Tulad ng sinabi ko sa inyo, kahit sino ay pwedeng mag-fall kay Claire dahil kapag nakilala niyo siya, naiintindihan ninyo kung bakit ganito ako at tulog sa kanya. Bukod sa kanyang itsura kasi ay maganda rin ang ugali niya. Pinakagusto ko yung pagiging supportive niya. Sa mga pangarap ko sa buhay kahit na alam kong ano pa lahat yun.
Isa lang naman ang kailangan ko. Huwag niyong sabihin na kailangan niyo ang kwarto ko. Dahil pagod ako at kailangan ko magpahinga dahil maaga pa ako bukas. Hindi nga. Pagkabit mo lang ako ng electric fan mo. Dahil nasira yung sa akin. Masyadong mainit ang kwarto ko ngayon. Kawawa naman yung kasama ko. At sa akin, di kayo nakaawa? Masyadong sensitive as yung kasama ko eh. Ikaw naman, pinalaki na namin biban ko sa Pilipinas kaya. Ibabalik ko ito sa umaga pagkakas niya. Ibalik kayo eh. Mas inuunan niyo pa ang kalagayan ng babae ko kaysa sa akin ang mismong anak niyo. Pwede ko naman buksan ang bintana mo para makapasok ang hangin eh. Mas maganda pa ang hangin sa labas kaysa sa electric fan. Hindi kayo na lang pala ang gumamit ng hangin sa labas. Total, mas maganda pala yan eh. Huwag mo na ako pinasukin na. O yan o. Kunin niyo na lang sa loob ng kwarto ko. Ayoko na makipagtalo. Sino ba kinontrol mo yung nakalimutan mo? Oh, saan pupunta? Maghahanap ng matutulugan. May electric fan. Sa tuwing nagkakaroon kami ng pagkatalo ng papa tungkol sa mga babae niya, dahil hindi ko maiwasan balikan yung mga malakong nananahilit ako sa mga ginagawa niya kay mama. Nagkaroon ng malubhang sakit si mama at pinagna ang mga oras noon. Inaasahan kong ito ang magbabago kay papa. Kahit na hindi na sana siya matauhan at maisip na mali ang ginagawa niya sa amin ni mama. Pero hindi. Tuloy-tuloy pa rin siya sa pangbababae kahit alam niyang ganoon ang kalagayan ni papa. Magkasama na kami ni mama sa kwarto at ako na mismo nag-aalaga sa kanya dahil hindi yun magawa ni papa. Panay ang iyak ko noon at si mama ang nagpapatahan sa akin. Ayaw niyang marinig na umiiyak ako at panayang sabi nito na kapag nawala na siya, alagaan at bantayan ko raw ang aking ama. Yun ang mga asawa na ako marinig mo sa kanya. Narinig sa kanya sa kaya ko na rin pero ako na lang ang Pilipinas. All the best Pilipinas. All the Pilipinas. Alam sa ito. Listen up. Like your music right. Try one more time. Eh bakit ko gagawin? Ni minsan ay hindi niyang ginawa sa amin ni mama.
si Claire. Ay, naku, hindi naman po niya kasalanan yun. Bakit na? Dapat bilang karelasyon, ay inangalagaan mo. Kung makulit ko si Ray, isiguraduhin kong mag-aaral ako ng karate. Ay, bakit naman po? Para malabihin ko yung mga lamang na natatapo sa balat mo. Banas na banas ako noon habang pinakikinggan ng palitan ng usapan ni Claire at Papa. Asar na asar ako habang pinapatawa ni Papa si Claire. At mas lalo akong naiinis kapag narinig kong umepeta ang biro niya sa GF ko. Nakakainis lalo na ako ang ginagawang sentro ng biro ni Papa na nakakasakit ng pride ko. Pero wala akong magagawa noon lalo't parang tuwang-tuwa pa si Claire. Akala ko ba ako ang umiyak? Bakit parang bakit parang mas ilang na ito sa tatay ko kaysa sa akin na mismo ang karelasyon niya? Nasa na yung sinasabi niyang galit din siya sa tatay ko dahil galit ako dito? Parang hindi ko naman yun nakita sa kanya noong nagkaharap silang dalawa. At mas lalong hindi ko yun nakita noong mga sa araw na nakakakita sa akin si Claire. Ang usapan namin ni Claire noon papatutok ay mananatili lang ito sa bahay ng isang linggo. Babalik din siya sa kanila after niyang magpalagay sa naging away nila ng kanyang ina. Hindi pa siya ng dalawang ligaw pero nagtutuloy siya. Sabi ko wala ay wala namang problema sa akin kung siya ang ngayon dahil sa bawat tulog at pagising ay siya ang nakikita. Pero rin nandun siya. Naiinis ako dahil mas marami pa itong oras na nakakausap ang tatay ko kaysa sa akin. Tulad na lamang nakaraang pagka-uwi ko ay nakita ko sabay na silang kumakain ng tatay ko. May dala pa akong pagkain galing sa pasta na magsasumpan sa lagi ko naman sa kuha. Si Papa, yung pinakinilas. Lalo hindi na tinawag si Claire. Malim. Nakarating lang ito ni Claire. Mas tatay pa na ipinag sa akin dahil ganang tawid ako. Siyempre, naghintay sa border ng pagkain namin. Pero ano ang nadatnan ko? Magkasama silang kumakain at nagtatawanan pa. Ipinakita ko masama ang loob ko kay Claire. Hindi ko ito inimekan kumain ako mag-isa sa kwarto. Napansin naman niya yun at agad siyang nag-sorry sa akin. Nahiyanan daw siyang tumanggi sa tatay ko. Natanungin siya ng minuto nito kaya pumayag na siya. Sumunod naman sinabi kahit din naman ay hindi mo naranasang ibang laro ng tatay ko. Yung palakapit ng beses na nakita ang minuto si tatay lalo para sa ibang tao. Mas lalo tuloy ako nagalit sa tatay ko dahil pinaparanas niya kay Claire. At kabagay na hindi niya pinaranas sa akin bilang anak. Pero hindi ko inaasahan na meron pa palang mas malakang napaparanas na samaan ng loob sa akin si Papa at si Claire. Mag-explain ako, Ray. Oo, dapat na mga hayop kayo! Uminahon ka muna, anak. Kung ako patawagin, anak, babay ka! Huwag mo magsalita na kanya. Anak ka nagkakagawa. Bakit? Wala akong karapatang pagsalitaan ka ng ganito. Matapos umulit tayo, pwedeng dalawa. Please, Ray, huwag kang sumigaw. Nakakahiya sa mga kapitbahay. Ikaw, mahihiya sa kapitbahay. Sa akin mismo na ulit mo, di ka nahiya. Di ka na nahiya. Han, magtudo lumalim. Ilang beses Bahala kay katangarudan. Please, Ray, mag-usap tayo. pag-uusapan ba natin kung paano ka napalikaan ng tatay ko? Di ba masagot ang katawan ko, Claire? Di ba kita napapalikaan para ka naamos magpasalamat ng tatay ko? Anong kulang, ha? Please, huwag mo magpagsalita ng ganyan. Hindi mo naiintindihan na nangyayari. Oo, talagang di ko naiintindihan dahil ako ang boyfriend mo. Kung meron ka mga ibang papatungan, ako yun. At hindi ang tatay ko. Sobra ka na.
sila. Hindi ko alam kung paano sila kakarating. Naalala ko na lumabas ko na at hinintay na sumikat ang araw bago umuwi. Naranda ko sila sa bahay at hinihintay ako. Kinausap ako ni Claire at sinabing seryoso na raw ito sa desisyon na hiwalayan ako. Mahal na raw niya ang tatay ko. Hindi ako umiimik ng pagkakabango na lamang. Tapos na kami ng babaeng inakala kong magbibigay sa akin ng totoong saya. Paano na ako? Paano na ulit ako? Ito, atinda ni Mama Yaki datan. Ginawa kong miserable ang buhay ko papadudod dahil sa mga nangyari. Gabi-gabi ako magising at dahil hindi na ako nakakapasok sa trabaho. Kaya naman pinanggal ako at wala na akong Hanggat yun nung atinda ni Mama. ganito ang naging epekto ng ginawa kong pagmamahal at pagtitiwala sa maling tao. Sobrang Nagdatangan naman bitin ang tilang. sa tatay ko pa talaga napilit pumatol ni Claire at bakit sa kanya ba? Sige. Alam niya Tatam kung ah. ano ang problema ko sa ama ko pero bakit pinatulan pa niya? Tatam na ka. Bakit iniinig pa niya? Patakam na ka, patakam na ka. Pinagdadaanan ko ang pagtira ni Claire sa bahay. Nakita ko na lang sila ni Papa na magkasamang pinapasok ang mga gamit ni Claire sa bahay. Nainggit na silang pareho na nakulit ko ang kasingaling kanila ng ganong paraan. Ata chinelas ko tiyo sa Ramon. Nila ang sasabihin sa akin. Ang kakapal ng loob nila. Paano nila ito nagawa sa akin? Hirap na hirap ako noon na harapin sila. Wala akong trabaho noon kaya wala rin akong kaya naman magkatulong sila sa bahay para kahit paano ay mapunaan ang mga pangangailangan ko tulad ng pagkain at kung ano-ano pa. Nagtutulong nila ako ng mga kahit po siguro ito ang paraan nila para humingi ng pasensya sa mga nagawa nila. Tinatanggap ko yun, hindi dahil gusto ko kundi kailangan ko. Wala ako noon para matulog. Dahil ay kailangan ko ng lunukin na hayaan kunin na makakibigay nilang tulong sa akin. Araw-araw kong pagkain at kaya na rin na naglalaban ng mga damit ko. Nahayaan ko gawin yun bilang pambayad sa ginawa niya sa akin. Sabi ko na lang sa sarili na noong panahon na yun, na oras na makabawi ako at makatayo ako muli ay pinapalalayo ako. Hindi na magpapakita pa. Asahan nilang habang buhay ko silang ito at itawan. Dahil ito pa ang maging dahilan para mapunta ko sa impyerno. Ray, pwede ba tayo mag-usap? Hindi. Sakitan mo na naman ba ako? Alam mo ba mapapasay ko na kung gaano ka napapaligaya ng tatay ko? Please naman, wala ako. Baka naman may iba pang lalaki bukod sa tatay ko. Wala akong panahon sa mga panlalait mo. Gusto ko lang naman maintindihan mo na tapos na tayo. Claire, alam ko na yan. Alam. Hindi ko na kailangan ulitin pa. Hindi ako tanga. Ang ibig ko lang sabihin, dahil tapos na tayo, baka naman pwedeng magkapatakuran na tayong dalawa. Seryoso ka ba yan sa sinasabi mo? Sabi mo, ganun madali yun? Alam kong hindi madali, pero kailangan natin gawin dahil nasa isang bagay na lang tayo. Huwag kang mag-alala. Pag nakabago sa ginawa niyo, aalis din ako Ito ka rito. lang. Hindi mo na kailangan ipilit yung pagpapatawad ko. Ako yung ibibigay sa'yo. Hindi ko man bibigay ko, pero sana ba ng araw, maghihintay ako at gagawin ko ang lahat para mapatawad mo. Hindi. Araw-araw, Api, di pagbalunan man yan. Hindi ka na mapapatawad. Mas lalong di ko maiintindihan. Di pagbalunan. Pinangalaki sa Nadala? Ingnapoy. pang pinatulan mo. Wala sana tayo sa ganitong sitwasyon. alam ko at mali ko yun. Gusto mo, Buti alam mo. masyado ako naging marupok sa pag-aalaga at pag-asikaso niya. Mga bagay na hindi ko naranasan sa akin. Tatay naman wala ka anak ko eh. Bakit di mo na lang ginawang tatay ang tatay ko? Bakit kailangan katulad mo siya? Talaga ako
ko na alam kung ano unahin ko sa inyo. Tatay siya ngayon. Ah, ne. Napamahal na ako sa kanya. At ganun din siya. Atay? Paano ko naman kasi Open mo mahal nga. ka rin niya? Nakikita ba talaga sa mga kwento ko sa'yo dati tungkol sa kanya? Alam ko kung paano na siya. Oh, Mahal niya ako. Akala ko lang yun. Hindi na kita pipiliing maniwala. Ikaw na rin ang kusang makakaalam ng dahil nasa isang bahay kayo ng tatay ko. napagbilis Nasa sa isang bahay na tayo kaya kahit ayaw mo, kailangan mo mong magsamahan at tagtapan ang sitwasyon natin tatlo. Kailangan kong tanggapin ang sitwasyon namin tatlo. Kailangan pilitin nila ang mga gawin yun. Sino sila? Bakit hindi nila maintindihan kaya ako ganito ay dahil sa ginawa nila? Wala silang karapatang tingin na pagkakaya tayo doon kailan ako dapat makapag-move na. Sinaktan nila ako. Ano ba ang inaasahan nilang reaksyon ko? Pero para matulog, naisip ko na bakit nga ba hindi ko ibigay sa kanila ang gusto nila? Bakit ba hindi ko ipakita sa kanila na ayos na ako ipababa sa kanila na hindi sila ang magiging dahilan para masira ako? Ayokong ipakita sa kanila na natanong ako sa sitwasyon naming tatlo. Hindi pwedeng habang masaya sila ay miserable ako. Hindi ko ibibigay sa kanila ang satisfaction na makita nila akong masira ang buhay habang sila ay nagsisimulang tumakbo ng buhay nilang magkasama at masaya. Kaya naman naisip ko, halos ang plano. Pinaramdam ko sa kanilang dalawa na ayos na ako. Kahit man kung hindi sila pareho kumbinsido at ako madalas pa rin makakalahan sa mga salitang ginagamit ko sa kanila sa tuwing magkakasalo kaming kumakain. Hindi lang sila lumalaban pa at hinahayaan akong magsalita. Nasa huli ay pagsisisihan ko dahil ang plano ko ay ipakita sa kanila o magpagkap sa kapatid na ayos na ako para lang isama ang natihan ako. Gabi-gabi akong nagtuloy ng mga ganito. Pinagawa ko ang hilig na ginagawa ni Papa ng tumatama ako na hindi pa sila ni Clema. Pinapakita ang tinataong buwan silang pareho kapag nagsuki ako ng babae. Kung paano ako marami ni Papa noong nagdadala siya ng babae noon, pero hindi rin ang ginagawa ko sa inyo. Hihirap ako ng electric fan, emitting air para sa babaeng matutulungan ko doon. Makikipagpalit ako ng kwarto at ano-ano pa. Hindi sila lumalabang pareho. Alam kong nagpapasensya lang sila at alam nilang ginagawa ko lang yun. Para pasakitan sila lalo na si Claire. Isa sa mga dahilan ko kung bakit ako nag-uwi ng babae noon ay dahil gusto kong makitang magselo si Claire. Sa ganoong paraan ay baka mabagay ko siya. Iniisip ko rin kasi na nagkamali lang siya sa dati. Kaya nang mahal niya. Pero hindi yun nangyari. Kahit na ilang babae pa ang naiuwi ko, wala na talaga ang pakialam si Claire sa akin. Wala na. Araw-araw miserable pa rin ang buhay ko at araw-araw mas dado itong nasisira sa tuwing nakikita ko ang pagmamahalan nila Claire at Papa. Sa unang beses sa buhay ko ay hindi ko nakitang nag-uwi pa ng ibang babae si Papa. At sa unang beses sa buhay ko ay nakita kong nagmahal na ito. Si Claire. Ito sa aking nanay noong nabubuhay pa siya. Kaya naman mas lalo kong naggalit sa aking ama. At ako hindi.
Sinabi niya rin sa aming mga magulang. Wala akong gagawin nun, Ray. Lahat sa nanay mo naniwala na siya. Siya ang nabihado. Pero sa totoo lang, ako ang naging biktima. Di ako naniniwala sa'yo. Ikaw na napakademonyo ang tao. Pinagkakaw ba ako? Kahit ako magpasok ka doon at tutulungan. Siya ang nakakaalam ng totoo. Na may matapos ang sabi at kasal namin. Inamin niya ang totoo sa mga magulang namin dalawa. Kahit sa dati kong notyan. Pero huli na, kasal na kami. Galit na galit ako na sa kanya. At pinangako kong gagawin kong isikat ang buhay niya. Habang magkasama kami. At yan ang ginawa ko habang nagpupulis. Alam ko na ito ang pagkawat, Ray. At alam kong natamay ka dahil ito. Umalis ka na sa halaman ko! Hindi kita pipilitin maniwala, pero yun ang totoo. Huwag kang kumain sa akin na nagtanim ng buhay. Ang pinasang galit ko sa mga nanakit sa akin. Ayaw kong kumain ka sa akin na hindi natutong makatawad. Kaya mo, umalis ka na. Ngayon ka babawi? Kung kailan mas sinira mo ang buhay ko? Mahal ko si Claire. Siya lang ang babae gusto kong makasama. Siya ang nagpamulat sa akin sa mga nagpapamali sa iyong ina. Dahil sa kanya, gusto ko magbago. Nakakasama ng loob na sa ibang tao kung pumunta para magbago. Samantalang ako mismo na alam mo. At di ko wala ka pero di ka pa rin nagbago. Hindi ko mapigilan umiyak noon para doon. Sobrang sama ng nararamdaman ko sa aking ama. Bakit hindi ako ang naging kailangan ng pagbabago? Ang karingan ni Papang mo. Ginmati ni Papang mo. May pag-asa ko nitong tao Wow, ni Papang mo. Dara Aramida. bago siya mag-decide na magbago. Sobrang nakakasama ng niloob. Imbes na mapatawad ko siya at maintindihan ang pinagmulan. Masamang ugali niya ay mas lalo ako nagdalit ang galit at sama ng loob. Mas lalo kong pinilit ko ang magpatawad at gawing miserable ang buhay nilang dalawa habang nabubuhay ako. Habang nabubuhay silang pareho. Hindi ko na lang makatulog kung ano ang langit sa gagawin ko at hindi kinapaya ang mapaklo. Dahil isang araw ay nahuli ko si Claire may kausap. Nanay pala niya ang kausap niya noon. Akala ni Claire ay walis na ako. Wala rin ang tatay ko noon dahil namamalengke ito. Iba talaga ang pinagbago nito mula nang naging sila ni Claire kaya mas lalo akong nainis. Pero natuwa ng mga oras na yun dahil may mga gamit na akong bala. Ibang mag-TV na bigay alas 6:15. Bumangon ko. Akong matiganti dahil sa naging usapan ng at ng kanyang ina. Nalaman kong panay-panarapot ni Claire sa tatay ko mula sa pensyon nito at ibang pinapasok sa maliit na negosyo at ang nakikinabang ang ina nito at ang dalawang anak niya sa probinsya. Nanuuna ay sinabi niyang mga kapatid niya. Narinig ko din na ginagamit niya ang tatay ko para may pansustento sa kanila. Ang lahat yun ay naka-record sa aking cellphone.
yun na. Uy. Ikaw man di danong son? Isang araw ay pinapanagpapako nito. Hindi na raw niya kaya mapadulot ang ginagawa natin. Gusto na niya hindi na natin ang ginagawa natin dahil hindi ang malutama. Nagawa na daw. Siya pa na lang ang nag-iisip na hindi tama ang nangyayari. Akala niya ang ginagawa niya. Sa akin. Nakakatawa na lang siya. Naniniwala siya na pagkakatawa niya ang galaw. Hindi na raw ako. Dahil hindi niya may babalik
May kamahanin siya. Nay. Ano chiching na ko? Isang namo ang makita kong ginawang sabi ni Claire. Sapat na yun para mapangiti ako. Habang nagsisigawan silang pareho ay pumasok na ako sa aming kwarto para kunin na ang mga hinanda kong damit. Aalis na ako. Pinagkaraan ko talaga ang araw na yun. Oras na malaman ang aming tatay ang lahat ay aalis na ako. Hanggang sa paglabas ng bahay ay naririnig ko silang nagtatalo. Galit na galit ang tatay ko at sa tingin ko ay naging ko pang sinapal ni si Claire na mas lalong masaya sa akin. Hindi na ako nagpaalam pa sa kanila. Wala akong balak na gawin niya. Tapos na ang mission ko. Ang gawin miserable ang buhay nilang pareho. Sa ngayon ay nasa malayo na ako at Nay, agi ka extra ba, no? malita pa sa kanila. At tuluyan ang kalimutan na maging parte ng buhay ko ang dalawang yan. Hindi pa rin ako buo at alam kong matatagalan bago wala ang galit sa puso ko. This one? Sila napapatawan na dalawa. This At one? patuloy ko ang pangako kong This mag-iwan one? ibigay sa kanila. Dahil sa kanila ay nasira ang buhay ko at dahil sa kanila. Nakagawa tuloy ako ng hindi maganda. Nasaan man sila hiling ko na sana ay katulad ko rin silang pinupuno ng galit at sakit para maintindihan nila kung bakit ko yun nagawa sa kanila. Alam kong mali ang nagawa ko mapatulog pero tao lamang ako. Nasaktan ako. Nahirapan.
darating ang panahon na makakayanan na ng isang tao puno-puno ng sakit at galit ang magpatama. Magpumang oras lang ang kailangan bago maghilom ang lahat. Sa naging kalagayan ko na ay may pag-asa Partakab dito dito pong gusong kan. sa sarili niyang galit. May pag-asa pa kayang makita niya na hindi sa lahat ng pagkakataon ay kailangan niyang bigyan ang galit sa kanyang puso dahil siya lang mismo ang pagkakataon ng dito. Naiikot na sa nagkaman ngayon. Gusto kong sabihin sa'yo na hindi mo deserve ang nangyari sa iyong pamilya. Lalong-lalo na ang pinagdadaanan mo sa iyong ama. Kasi noon, hindi mo rin deserve ang tutuhin mo sa buhay. Malabas mo ibigay sa kanya lahat ng kaya at lahat ng meron sa iyo. Pero Ray, oras na para bitawan mo ang naging buhok mo dahil sa iyo. Ikaw lang din ang mabibigatan at pinihirapan sa pagbibigyan sa bawat pagkakas na pinagpapagod mo. Buto kong mahirap ang pagkakapagod. Pero sana ay panganap mo balang araw sa puso mo na magpatawad at ipigilan sa mga taong sinaktan ka. Kundi pamina rin sa iyong sarili. Hanggang sa muli mga kapuso ko si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories Number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa, at mga kwento ng buhay. Dito sa Barangay Love Stories. Joy, partakab! Ano ba nagkwati? Magandang araw po sa inyong lahat. This is Papa Dudut and invite kayo lahat na samahan tayo sa Papa Dudut Stories Exclusive on YouTube. Sa ating episode ngayong araw, ang pagkukulang ng oras ng isang tao ay pwedeng maging dahilan para mabaling sa iba ang tauhan natin. Kasi hindi na natin ay bibigay sa kanilang pangangailangan nila pagdating sa isang relasyon. Pero hindi pa rin yan sapat na dahilan para makagawa sila ng kasalanan. At walang kasalanan kailanman ay hindi sinasadyang gawin ng isang tao. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga ka-online natin na nakikinig ngayon. Pinanapag po ako sa pangalan ni Enrico. 5 years old. Isang escapade na nagpagtapos sa naman. Dahil ang ipapasok sa inyo ay hindi rin talaga kumainin. Adat ko yun sa isang partakab ang shooting. Pero meron po ba? Na minsan mapagkat po ang susunod na nagkakaroon sa hindi ko na makinig sa inyong channel. Sobrang nakaka-relate kasi mga kwento rin pinabasa. Hindi ko alam kung mga sa inyong aking Bago ka matulog kasi mag-play ka, kaya hindi ka mahirapan, magpasan. na may aral itong may iwas sa Huwag gigigos. Pakita kasi mo pumunta sa puno ako kami nagkakalanan sa isang ako kami nagkatrabaho sa isang furniture store. Alam ako sa store na yun, pero nagkagustuhan ko agad ako kay Malog. At dahil sa taas pa ang posisyon niya sa trabaho para sa akin, ay isang pagkukoneksyon ng gawan. At hindi naman ako natin dahil pagkalipas lamang ng tabuhan ay sinapag niya na rin ako. Alam ko sa sarili ko na hindi ako bago at mapatuloy. Pero mag-escalde ako sa pagniligaw, palabiro, at may effort din talaga. Kaya doon ko talaga napagsagot si Mel. Naging maayos naman ang relasyon natin ng dalawa
pamilya. Hindi pa raw kasi ang dahil at sayang bagay sa pamilya. Wala pa rin siyang seryosong relasyon. Pulbos. Maganda naman kasi ikaw, Denver. Kahit pamilyado ka na, at least, sa nakaalam ko, at tinutulungan ko rin kayo ng kailan mo sa mga kasi hindi na tayo namin ni Manuel. Naaral ng namin, tapos wala na kami naasahan ko yan sa isa lang. Madalas maganda sa akin, hindi nakakaasa ibang tulungan din. May ko sa kanila bago, dahil mabuti ng tanda. Alaong pwede lang siya box mo yung kita mo. Kita lang siya mo. Bunga oras, ako sa kanya, ano dyan, pagbalunan na son? Pagbalunan mo yung therapy. Paano agad? Uraw, gantos ka lang yun. Ew. Pero may GEP lang. Ano po yan? My God, niyo ako kasud. Bilisan mo, ano pa kita? Nakakagala kong sulo para sa'yo. Habang tumagpuan para magluto. Gusto mo lang kinakain. Kain ka ng marami ah. Alam mo yung pinsan ko si Kenneth? Alam ni Denver. Nasin natin yung dati na nakasama natin sa inumano. Sagot ko. O siya ngayon. Hindi ba matagal na nasa Saudi yun? Ngayon, may sarili silang bahay tapos si may kotse pa. Yung isang araw lang, kumating niya ako at inaalong na trabaho sa isang furniture store sa Saudi. Eh kaya nga lagi, hindi naman ako qualified. Pero ikaw, Jerry, pwede ka doon. Alam ko naman ni Denver. Hindi ako sanay malayo sa kasama sa mga anak ko. Kahit dahilan ko, may ilang Magsapatos ka hindi na. na rin ang lumapit sa akin. Mayaman ako. Magtrabaho sa abroad. Mayaman ako. Hindi mas may mayan. Ang pagkakita Ay, nakagod na. hindi tayo wala sigurado. Anak! At bahay, ang sabi pa ni Denver. Ako si Denver. Sayang yung ganyan mga opportunity. May experience kaya lang sana ako sa pagkatrabaho sa furniture store. Kaya ako na mismo ang magpapatulong sa visa ni Denver. Ang gatong pa ni Reyna. Tinatawahan kasi ako sa baka hindi rin pumayag si Melo. Ayaw niya rin kasi ng LTR na set up. Ang sabi ko ba? Hindi ko muna sabihin sa kanya. Ayusin mo na lang muna ang mga requirements na dapat na ipasan. Kapag na-approve na ang lahat, hindi sa kanya para hindi na siya makatanggipa sa gusto mo gawin. Natatawag sa Christian pa ni Denver. Ala, di Aldi. Sinabi na Arjen, pa-inchat ko ni tita. Inchat ko ni tita mo. punto sa mga bahay. Di Aldi? Utang ina. Palagi kami nagsisimulan na hindi makontento sa mga at meron din kami. Siguro na
Yawid mo ta kutsara, Joy, ah. Ayaw ko sa kutsara. Awan, namuhin yawid. Naubos na kutsara natin. Alam dati danong mo, Joy. Nagbangbanglukan. Hindi niyo po. Joy, may kan. Nasahan ko lang makita ang reaksyon na yun sa mukha niya, Papa Dudong. Eh bakit? Hindi ka ba makakapag-iwan? Pag dito ka lang sa Pilipinas. Kasama ng mga anak mo. Huling tanong niya. Sabi niya. Makakapag-iwan naman ba? Hindi ka lang kasing lagyan kasing stable kung lalabas ako ng bansa. Paliwanag ko sa kanya. Naku, ayaw ka ng ganyan. Hindi ka alis. Hindi mo kami sa hindi mo usapan natin. Bago ka mag-learn o kung ano-ano ipapaalam mo sa akin. Naiinis na tanong niya ulit. Alam ko naman kasi hindi ka papayag kapag nagpaalam ako sa iyo. Kapalo, parang sa iyo na ang ginagawa ko. Hindi ko intindihin na lang yun. Hello. Gusto ko lang gawin yung hindi ko kahit dapat mas makakabuti para sa magiging pangingin natin. Ito yung tanga isang pati. Ya, Joy, anak. Pagbagang. Ikaste mo atang ni anak kapag hindi ka to iskol sa kanto nga iwarwar. At mga marulitan, okay? Mekan. Oh, malakatan. Pero yun na lang kasi ang parang buwa at umayag siya kapag ang mga mo. Pinapaliwanag parang ginawa ko bago siya na mapinsin at umayag sa gusto mo. Mabigat man sa loob niya pero sa mga tayo na rin sa akin. Naging Favorite ko. proseso ng lahat lalo na nang makapasama sa interview. Password naman ako ng buwan na ilang department na ang talaga. Okay, sabang may katiko na. Hanggang sa hindi ko na panabalayan na para maging bakit na ito Kung nga kailangan. Keras.
Hindi nga dapat si... Siyempre naman, hindi ko lang talaga maiwasan na maisip ko. Paano kung Aguray! umiilang ka sa amin ang anak mo? Sa akin, paano kung makahalan ka ng ibang babae mo? Nagkaalala akong tanong yan. Hindi ba mayayari yan? Para naman hindi mo ako kilala. Ilang ako ng nabuo ng babae. Kahit naman kung magkasintahan parang tayo, hindi mo ko nakukulang, di ba? Hindi dahil sa magandang pagtao, ha? Dahil ang sinasabi ng iba. Hindi dahil sa wala akong ibang naging babae maliban sa'yo. Seryoso ang sabi ko. Sa ilang taong kasi ang relasyon namin na papatunod ay naging faithful ako sa kanya. At walang ibang pinagdaan kung hindi ko magmamahal lamang. Iba pa rin ang sitwasyon ngayon. Kasi magkakaling na tayong dalawa. Buyod mo, buyod mo. Malaki ang tiwala ko sa'yo pero hindi sa mga taong nakakasama mo na hindi ko naman kilala. Sagot naman niya. Hindi pa pakilala ko sa lahat ng mga makakasama ko. Kung makikilala ko sa Saudi, isasama ko pa sila sa video call natin na gagawa ang sabi ko sa kanya. Wala naman eh. Kasing hal na sagot niya. Pinapatawan lang kita. Ayaw kasi na hindi pa ako umaalis eh. Nalulungkot ka na kagad ng ganyan. Paano ba kapag wala na ako dito sa bahay? Basta anong malulungkot ang mga anak natin kapag nakikita kanya umiiyak. Pinipigilan ko naman eh. Hirap lang talaga pero sige. Ako mahal magpapakatatag ako. Kaya magpakabait ka lang ha. Magpilin pa niya sa akin. Siyempre naman, good boy na good boy kaya ako kasama. Basta mahal, magpakatatag tayo. Alam ko na malalampasan din natin to. Ang sabi ko sa kanya. Hindi naging madali ang lahat para sa buhay OFW o papadugo. Pag kasi sobrang nahuhumsik talaga may karamihan din ang kasamahan ko sa trabaho ay hindi maganda ang pagtrato sa akin. Pare-pareho lang naman kami ng posisyon sa trabaho pero palagi nila akong nagpupusan at minumura sa simpleng pagkakamali ko lamang. Minsan pa nga ay nagiging physical na pananakit nila sa akin pero lahat ng yun ay dininis ko. Pinusto ko naman kasi yun pagkaroon at pinusto ko makapag-abroad at makapag-trabaho doon. Ako tinatawag at may mga upurin na mababahin at maayos ang pakikisama sa akin. Kung sino pa nga ang mga matataas na posisyon sa trabaho ay sila pa ang mas maayos makisama sa aming mga trabaho. Mahilan pa sa kanila na nakakakwentuhan ko kahit na hindi ako magaling mag-Ingles. Nakakaintindihan naman kami sa mga kwentuhan namin. Kami pa sa mga turuan at dapat ay pagkakita sa mga turuan. Kaya ako binigyan naman ng option ng agency na mag-renew. Pero hindi muna ako pwedeng umuwi ng Pilipinas. Sobrang miss ko na kasama at mga anak ko pero bilis ko ang lahat ng yun. Naintindihan ng Imalo at mag-decide ako na mag-renew para sa trabaho ko sa Saudi. Naiyak nga lang siya talaga kasi kailang taon naman kaming magkakalayo. Pilit ko lang na pinatatag ang loob namin mag-asawa. Habang nasa Saudi ako ay sobra kong tinipid ang sarili ko at halos lampas kalahati ng sweldo ko ang palagi kong pinapadala sa asawa ko. Alam ko kasi na mas magaling siyang mag-budget. At nang ipadala niya sa akin ang litrato ng bahay na nilipatan nila ng anak namin ay mas lalo ako naging porsigido. Napagkutihin ang trabaho ko. Hanggang sa hindi na nakawalayan na 8 taon na pala akong dire-diretso nagtatrabaho sa Saudi. 8 taon na akong nakakayon sa pamilya ko. Magkakaroon at saya pa rin ang nararamdaman ko noon. Kasi palagi ko silang namimiss at sabihin na talaga akong mayakap ang mga anak ko. Pero masaya ako kahit papaano kasi kuminhawa na buhay na maging ako sa Pilipinas papatuto. Love, bakit kayo mo lang nasagot ang video call ko? Hindi na pa ako tumatawag sa'yo. Pa-online ka pero hindi ko naman sinasagot. Nagkakaroon ko lang sa wakas na ipasagot na ni Malo ang video call ko. Wala, sorry. Nagalinis ko ng banyo kanina. Hindi ko punta ka bukas ng laptop. Kaya pati ng Facebook ko naka-online din. Sagot naman niya. Ganun ba? Bakit kami ka na kumaglinis ka ng banyo? Ulit, nagtataka ang tanong ko. Dahil sa malangkapan na kasi sa Saudi noon, kaya malapang kaya alas 10 na lang kami sa Pilipinas na tumawag ako. Kasi
Kahit ang May buhok. inaayos na ako doon sa toilet bowl. May umara na naman kasi kanina. Pero okay naman na ngayon. Paliwanag niya. Okay. May diniposit nga pala akong pera sa bank account natin. Check mo na lang bukas. Ang sabi ko. Sige, sakto kasi pamimili na naman ang gamit ng mga bata para sa school. Iiwan ko muna mga bata kinababa habang nag-grocery ako. Ang ika naman niya. May kasama ka na ba bukas? Gusto mo pasamahan na kita kay Ate Joanne para hindi ka masyadong mahirapan sa mga ipapamili mo. Tanong doon na ang tinutukoy ko ay kapatid ko. Kung hindi na nakakaya naman sa ate mo, kaya ko namang mag-isang bukas kaya huwag ka na mag-alala sa akin. Sagot niya. Sige, ikaw ang bahala. Medyo pinawasan ko na nga pala ang pinadala kong pera Tabi dyan, kasi tabi. manghihiram sa akin si Ate Joanne. Na dengue kasi ang panganay na anak niya kaya Tabi. kapit sila ngayon. Babayaran nila naman daw kaagad nila. Okay lang naman lang, hindi ba? Tanong ko. Oo naman, kapatid mo naman yun sa Tabi. niya, babayaran din kaagad nila. At kung hindi man nila maibalik kaagad, okay lang din kasi medyo nakakalawag naman tayo ngayon. Wala naman akong ibang pinagkakagastusan dito sa bahay kaya marami akong natitira sa mga pinapadala mong pera sa akin, love. Sagot naman niya. Salamat kasi hindi mo sinasayang ang bago na tungkol ko sa Saudi. Ang tika pa naman. Nakakapagod at nakakalungkot talaga ang malayo sa pamilya sa mahabang panahon, papadok. Pero dahil sa ginagawa ni Manu na pagtitipid at paggamit ng maayos sa perang pinaghihirapan ko ay nararamdaman ko na palaging sulit ang lungkot at pagod na nararamdaman ko. Wala yun. Kahit naman ako nalulungkot pa rin ako lalo na sa mga gabi. Tapos hindi kita katabi. Tabi. Talaga yung makauwi ka na para magkasama na tayo. Malungkot na wika niya. Malapit na yun, love. At pag-uwi ko dyan, sisiguraduhin ko talaga na masusundan ka agad ang tatlong anak natin. Ang biro ko pa sa kanya. Galing ko talaga, love. Kung ano naman yung mga sinasabi mo dyan. Masinghal naman, nasagot niya sa akin. Love, ano yung nakasabi sa isang buwan na nasa likuran mo? Vision pa ng palalaki yan. Nagtataka ang tanong ko nang mapansin ko ang hindi pamilyar na damit ng panlalaki sa may likod ng upuan ng asawa ko. Ha? Oo. Lumang t-shirt na to, basahan na rito sa lamesa. Nakalaba ko lang, kaya sinabi ko muna sa may upuan. Medyo nauutan ang sagot niya. Saan galing ang t-shirt na yan? Kasi parang wala naman ako natatandaan may ganyan akong gamit mag-uusap Sabi na dyan. Sa... Sila. sa tumero na nagkayos ng lababo natin dito sa bahay ng nakaraang buwan. Tatandaan mo naman yung kinuwento ko sa'yo dati na nasira yung gripo sa lababo, di ba? Naiwan niya ang t-shirt na to tapos hindi na niya binalikan ba kaya eto, ginawa ko ng basahan sa bahay. Magpapaliwan. Tabi, no, John. Oo, naalala ko nga yun. Pagsangtayon ko. Love, bago mo na itong tawag medyo inaantok na rin kasi ako. Bukas na lang tayo mag-usap. Magpapaalam niya. Sige lang, I love you. Tugon ko naman. Papadudod minsan talaga ay mahirap din ang internet connection ko. May wifi na manual na ginagamit ko para makatawag kay Manu pero minsan ay wala rin signal o internet. May panahon noon na ilang araw kaming walang internet connection kaya ilang araw ko rin na hindi nakatawagan ang asawa ko. Kaya naman bawat pag-uusap namin ni Manu sa video ko. Pero halos 8 taon na ako sa Saudi para tutod ko na sa hindi nasasagot ko ano ang natapos. Kaya naman sinasagot niya isang litang kaming nagkakausap. Sa aming kapitana ay binibigay sa amin ang palagi niyang sinasabi na busy siya. Siyempre, ayaw pa naman ang Nya aja, nya aja pay. kaya hindi mo nalaman ang lahat ng mga pagkadahilan niya. Yes? Yes? Din ako sa sarili ko papatulog dahil ng mga panahon na yun. Mayang ka? Isang beses ay hindi ko nagawang paglungkos sa asawa ko. Hindi naman sa pagmamalaki pero malakas talaga ang gating ko sa mga babae. Lalo pa maalaga ako sa pangatawan. Kaya kahit mga ibang lahi ay sumusubok na nagkalabot ang pansin sa akin. Pero ni isa sa kanila ay wala akong pinagpunan papatulog. Ayoko kasi ng gulong sa pamilya.
kaibigan. At gusto kong tuparin ang pangako ko ay ano, na siya lang ang nag-iisang babae na mamahalin ko sa panghabang buhay. Nang matapos ang kontrata ko sa agency ko sa pangatlong pagkakataon ay hindi muna ako nag-renew ng kontrata. Nag-decide na rin ako noon na umuwi muna pero hindi ko pinaalam sa pamilya ko. As in, walang nakakalam sa kanila na sa wakas. Pagkatapos ng ilang taon ay umuwi na ako sa bahay namin. Gusto ko kasi silang surpresahin kaya naman inayos ko ang lahat ng mga papeles ko at umuwi ako ng Pilipinas na walang nakakaalam sa kanila kahit ang asawa ko pa. Surprise! Masiglang bati ko. Jericho, wala na sa lubong niya sa akin at mapapabuksan niya ako ng pinto. Oo, ako nga lang. Nakatitig-wika ako. Hindi ko naman nakauli. Wala, natanong niya. Kanina lang at hindi na talaga ako nag-recho sa bahay natin. Sagot ko sa kanya. Bakit hindi ka man lang nagpasabi na uuwi ka? Hindi ka man lang nag-chat o tumawag sa akin? Pilit na mga hindi na sabi niya. Kasi nga gusto ka kang surpresahin. Hindi ka man tutuwa lang na nakauwi na ako dito sa bahay natin. Tanong ko. Siyempre natutuwa ako. Agad na sagot niya. Bakit ganyan ang reaksyon mo? Bakit dismaya ka na nakita mo ko dito sa loob ng bahay natin? Nagtataka pa rin wika ko. Nagulat lang ako kasi akala ko kung sino yung kumakulong dito. Wala ang mga anak natin na sa bahay ng natin mo. Sinabi niya na muna ang mga bata hanggang mamayang hapon. Ang pang-ina ko, nagulat ako sa'yo para kapag bulto. Para raw magkabanting ang mga bata. Sabi sa utak ko. Ganun ba? Sayang naman kasi akala ko maiyaman ko na kagad sila. Mali. Pupunta na lang din ako sa bahay nila ni mamaya. Pero lang grabe. Ang laki pala talaga nitong bahay natin. Ang ganda ng sahig sa kayong magkakapintuan ng pinti. Sabi ko na makapasok na ako sa loob ng bahay. Mapiligas na paputi ang tiles ng sahig. Nagkuliason naman ang pintura sa mga dingding at napaka-aliwalas pagmasdan. Dab, gusto mo ba pumunta muna tayo kinananay ngayon? Para na rin makita mo ang mga bata at ang yaya niya sa akin. Mamaya na, sulitin ko muna magsulo tayo ngayon. Ang sabi ko bago ko siya niyakap ng mahigpit at pinaghalikan sa liit. Teka lang, biglang pag-awan niya sa akin. Oo, bakit? Hindi mo ba nabigis yung yakap ko? Pati nakakambing ko sa kanya. Hindi naman sa ganoon, kaya lang, ang init kasi dito sa loob ng bahay. Naglalagit na ako sa pawis tapos kayakapin mo ko. Kagad na pagdadahilan niya. Ayos na yan lang. Yan nga ang nagisip ko eh, maasin na uwi mo sa maalat na pawis. Nakagising sabi ko bago ko siya muling pinaghalikan sa leeg. Love, teka lang. Love, nakikiliti ako. Tama na love. Ang magtutol ni Malu ay napalitan ng halingig nang hindi pa ako tumigil sa paghalik na ginagawa ko. Kahit na ilang taon na kami magkalayo ay alam ko pa rin kung nasaan ang kiliti niya. Kaya naman hindi na siya tumutol pa ng buhati ko siya at ipasok sa kwarto namin para doon ituloy ang mainit at namimiss kong eksena namin dalawa. Grabe talaga yun, Papa Dudut. Ilang taon ako nagtihis na wala kahit sinong sinisipihan, kaya grabe rin ang tingin ko sa asawa ko. Kaya lang nangunin ko siyang makasimpig sa kama ay may kakaiba akong naramdaman, Papa Dudut. Lalaki ako at may inaasahan akong mararamdaman wala kay Manu na mga oras na yon. Pero ayaw kong mag-isip ng masama. Kaya pinagsawalang bahala ko na lamang kung ano ba na naglalaro noon sa isipan ko. Nakihatid ng nanay ko ang mga ito sa bahay natin na tulad sila pare-pareho mo ng bakit kanila ko. Dahil may isip na rin naman ang mga anak ko, ay kagad naman nila ako natilala at mahigpit na siya ka. Medyo nangyay sila naman naman dahil nakiyatay ako naman isip ko, hindi ko na sila halos na pintang lumaki. Pero ang sabi naman dahil na hindi ko na ginawa ko ang trabaho para sa kanila. Pagkalipas na nila
asawa at tatay nila. Halos hindi ka na natin na makilala kaya dapat sa akin ka bumabawi. Imbis na sabi pa ni Manu. O sige, kung hindi ka na magalit, kukunin na ako ng mas maaga mamaya, okay? Ang tika mo naman. Ang gusto ko lang, mawalas mo yung pag-iinom ko kasama sila. Ilang linggo pa lang dito, pero parehong labas ko. Wala ka doon sa bahay ng mga kapatid mo. Nandun ka naman sa bahay ng mga kaibigan. Eh bakit pala bumili ka pa nitong bahay natin kung hindi ka naman pala magtatagal dito? Hala ka na nga sa mga gusto mong gawin.